Pitoy! Uy! Sama ka? Ayun mga kasinag, ito palang napupunasan natin ng sulignom. Gawa ng mainit na. Birthday ni Mrs. ngayon. Batiin nyo lang siya mga kasinag ng happy birthday. Masaya na yan. Pitoy! Uy! Pitoy! Uy! Sama ka? Mahango tayong uling? Opo. Ha? Bagong gising si Pitoy mga kasinag. Hibas sa kay ang dagat. Tingnan natin mga kasinag kung hibas ang dagat or pahibas pa lang or pataob na. Alamin natin. Ayun, ay malaki ang tubig. Malaki ang tubig ng dagat natin ngayon. Ayun. Maghango na tayo mga kasinag. Magamit pa yung pantaklog mamaya. Ito na mga kasinag yung ilagay natin na barali ng saging. Yung ginamit natin pampatay ng apoy. Hindi na halos lahat na uling yung nakaraan, no? Gagawin natin itong parikitan mamaya. Yan ka muna. Okay lang yan. Ito natin parikitan yan. Tapos lahat pala bao. Ito lang ibabaw ang uling. Paktay. Di ba? Sa ganitong ibabaw mga kasinag, normal lang yan na durog sa ibabaw. Kasi nga paghahagis natin ng barani ng saging na ginamit natin pampatay, durog talaga yan. Pero kung ang ginamit natin dito ay tubig, halos lahat durog to mga kasinag. Gawa ng yung tubig kasi tatagos hanggang ilalim. Hanguin na natin. Sako na natin. Ano kaya ito? Isang sako lang ang laman. Malaman natin yan. Ayun na mga kasinag, nakahango tayo ng kulang-kulang 2 sako. Ngayon, kakatapos ko lang humango, isasalang ko naman itong bao. Yan o. Gagatungan ko naman to.
tuyo. Mamaya yung mga basa na. Okay na mga kasinag, nakapagsalang na ulit tayo. Ihatid ko muna yon. Huling na yan, tapos babalik na lang ulit ako. Dalawa to tatlong lagay pa yan, tapos na yan. Buhatin mo natin itong oling. Ayun mga kasinag, katatapos lang natin mag-uling ng bao. Pagkatapos nga natin maghango kanina, nagsalang naman tayo. Nauling ko ng mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, malilom naman, palibas at hapon na. Naisipan ko mag-mix ng sulignum at yung pinag-change ilan. Ayan magmi-mix ako ngayon. Nakabili na ako mga kasinag, ayan ng sulignum. Bago pala ako mag-mix mga kasinag nung gagamitin natin, may nakita pala ako dito lukban. Ayan ayan. Kunin natin ito mga kasinag. Ayan. Ayun pa hinog na rin yun. Tapos ayun, meron pa sa taas. Ayun hinog na rin yun. Ito na mga kasinag, ginakuha natin lukban Ayan Ayan. Ayos ang lasa. Sa inyo mga kasinag, ang tawag nito? Kasi may malugar kasi dito sa Pilipinas na ibang tawag dito sa lukban. Masarap, tamis. Hindi siya makarhat. Hindi kagaya ng ibang lukban mga kasinag na makarhat. Dahil nakapag-merienda na tayo, mag-mix na tayo. Ayun naman kasi nag-mix natin sa change oil. Ayan pwede na yan. Ayun mga kasinag, ito palang napupunasan natin ng sulignum. Gawa ng mainit na. Ayan hanggang dito sa may likod ko. Ayan, ito palang napunasan natin. Itong lugar na ito, hindi pa natin pupunasan yan. Tapos itong sa kabila, kung mapansin nyo, puting-puti pa. Ito palang nalalagyan ko. Pahinga muna ako mga kasinag, gawa ng magsusundo pa ako doon sa anak kong si Janjan. Kasi nag-message sa yung mga teacher na kakain daw ng tanghalian, sunduin na yung mga bata. Hindi kasi pwede magsakay sa service yung anak ng lalaki mga kasinag. Gawa po ng sumusuka. Malapit lang ang babiyahihin, sumusuka siya, nakakaawa naman. Kaya sabi ko sa misis ko, sunduin na natin. Kaya magpapahinga muna ako mga kasinag. At mamaya hapon, pag hindi na ganong mainit, trabahuhin ko naman yan. Kasi saglit lang naman yung pagsundo ko sa anak ng lalaki. Init pa din ang panahon ngayon. Naglagay tayo ng protection sa init. Mahilmet ka? Mainit ang panahon, no? Adya ba yung puting sombrero? Mahilmet din ako. May mahilmet ka?
dalhin natin to. Ito yung lagayan ko ng camera. At dito ko kayo ilalagay mga kasinag. Kasi yung helmet ko kaya walang lagay ng camera yung Pilipit yata, Pilipit ba? Okay na mga kasinag. Kasama ko si Mrs. Maglagay tayo dito. At mainit, medyo malayo-layo kasi yung pundado mga kasinag. Init kasi ang panahon. Okay. Pabuta mo na kami, nak. Iwan ka muna dyan. Okay. Iwan si Chloe. Let's go. Pray ka. Sabi mo na yung bag ko sa iyo. Ay, salamat mga kasinag. Nakarating na tayo sa simentadong danan. Medyo mapadali-dali na tayo nito. Wala tayong gaanong lubak na dadaanan. Oh, yo. Tatabi tayo dito. Tabi tayo mga kasinag. Palampasin natin yung sasakyan na yan. Ganyan dito. Bigayan lang. Ha? Ulan yan? Ulan? Iyo. Bagay? Iyo. Baka nag-uulan sa puntado. Paktay tayo dyan. Baka naman patigil dalang kaputi. Yung ali. Ay, lastik na yan. Sinong tayo sa kubo na ito? Buti lang may bubong-bubong dito. Hindi pa humuhulaw ang ulan mga kasinag. Ang lakas-lakas. Hindi pati kami nakapagdala ng kaputi. Hindi ba namin nakalain na uulan mga kasinag? Kasi ang ganda nga ng panahon. Ang init-init. Ito ang sinasabing sala sa init, sala sa lamig. Ano? Salamat! Humulaw din ang ulan. Punasan natin ang ating upuan. Basa! Binasa ng ulan ang ating upuan. Pati yung sandalan. Side mirror. Punasan natin. Side mirror natin para makita natin ang nasa likod. Okay, let's go! Malapit na tayo mga kasinag. Ayun. Okay, andito na tayo mga kasinag. Ayan sila. Kasod pa na siya. Hindi ako kakatay nung nasiraman sa luto. May alanamita. Siram-siram na. Patakulo ng bangon. Bagong mata yan. Bagong gising ka na? Patay Ha? Ikisa lang ba? Akin na yung pagmuday. Dapat pala
Ayun mga kasinag, pauwi na kami. Nasundo na namin si Janjan. Yung service nila, may hinatid pa daw na ibang estudyante, ibang barangay yata. Ayun, dalawa. Hawakin mo na at ilagay natin dito sa box. Yung ginawa pala nating tent mga kasinag, nagpangalawa daw. Nag second yung ginawa nating tent. Ang nanggana, taga Pundado, taga dito. Ang nag first. Nag second yung pinagpagura natin. At least, di ba? Naka second tayo. Ikaw na ka ng award mo. Ha? Very good lang. Dito tayo pupunta. Tayo ay maglolomi. Yo, bukas. Malumi tayo mga kasinag. Lumi muna tayo. Pero kung matabang naklagyan mo. Hindi ka na Len. Sa'yo ka Len. Hindi ka na. Hindi ka na sa girls table. Ano mo kami kaya Len? Apat? Pwede pa. Sa bagay, mas subi mo ka. Pwede pa. Tsaka dahil nakamati ka na nakahangos ka na ano. Puro isa naman. Dahil lang sa pag-alis ko. Ako na yung kaaman. Gawin ka na lang panganay. Oo nga rin. 9 years. Na papaya. Una nga, dahil mamay narinig ko itong video ng Bakers. Oo, baro lang ani siya daw. Ay mga kasinag, pauwi na tayo. Nakapagmerienda na tayo. Dumaan tayo dun mga kasinag dahil birthday ni Mrs. ngayon. Yun lang ang aming nakayanan. Kaya ang ipagpapasalamat na lang namin, malusog at masigla si Mrs. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. At malusog at masigla kami, lalo ng aking asawa. Batiin nyo lang siya mga kasinag ng happy birthday. Masaya na yan.